tanawin kung sino yung mga top performer nung first and second quarter or first half ng larong ito. Coach Mark, take it away. So sa side ng Kanaman, we have Duloso and Caroche contributing to 45% of their scores sa first half, with Duloso with 24 points and Caroche with 18 points respectively. Po yung dark jerseys and yung balatan, yung light jerseys natin. And again, my name is John Bachillera, ang aking kapartner na si Coach. Yes. Coach Ruru, Coach Ruwen. Magandang hapon pa rin Magandang sa hapon inyo. sa inyo lahat. That, what a spin by Borbe, grabe! Uy! Ang gandang galaw yun. And susulat ko na yon para sa ating Highlights. top 10 plays of the week. Oo. Talagang sabi ko, ayan na. Grabe partner. Dominate ang read ni Rito. Oo. Galing sa sa 15 foot, atake sa basket. Oo, alam mo partner na naalala ko kaya kaya Rito, parang si Bo Belga ang kanyang katawan. And then he can also take it outside. Kaya Bo Belga. Itong si Andre agile Rito. pa. Yes, Agile, itong si Andre Rito. Sniper. Anong klaseng assassin kaya? Yan, Siyempre, may mga iba't ibang klaseng assassin. let's find out later. Sa pagpapatuloy ng ating bakbakang ito. Ayan, foul yan. May kasama pang foul para dito kay Lorenzo Alayan. And just like that, Coach, the kasurug player of the game last outing for Pamplona is asserting himself on the offense with an end one. Tingnan natin kung makonvert na yung 3-point play by shooting sa free throw. King na defense, binangga ni Puerta. Wala. Ayan na. Talagang inuubos na lang ng oras ng ating both teams. Si Coach relax na rin. Nagte-text na lang si Coach. Ayan na si Marasigan. Attacking the defense of Sabayo. Nakakuha pa ng end one. Grabe. Hindi pa rin, no? Okay din naman ang, Yes. ang mentality Yes. ng Team of Ampol. Yun ang mentality dapat na meron tayo. Despite the lead. Kalabanga to take difficult shots. As you can see, Coach, grabe naman si Dexter Mendoza. Hindi naman to kilala sa kanyang 3-point shooting. Pero grabe ngayon, nakakailan na siyang 3-point shooting. Uy, gandang spin naman yun. Sumabay ka pa. Sabi ni Mark Lezano, wag lang daw malikot. Oo, parang paborito ni Mark Lizano yung mga ganong mga Yes. lonely man on the island. And actually, nabigla pa nga siya. Sabi niya, napakabuelo itiraw kaya. Ayan na, Duque ngayon, susubok sa 3, shot fake. Parang Klay Thompson lang, Coach. Wala yan. Uy, rebound ni PJ Balyon. Ayan na, nagkakagawa ng bola ngayon. Uy, gano'n naman ng PJ. Yes, that's his range. Sniper din ito. Yes. Known to take long distance shots. Alvin Margallo with an outlet. Tapos spin pa dito si Fredson Hermoni. Napakaganda. Tinignan pa, Coach. Sabi, sumabay ka pa. Huwag ka lang malikot. Kulang Ayan lang na. ng flying kiss. Yes. Kaso may warning doon kasi delay ang the ball game. Pinakita ng team Nabwa. Itong meron partner is from Pili. From Pili, pero playing for Nabwa. Ayan na si Ambert. What a good pass kay Jock Bellarmino sa ilalim. And one. Grabe partner. Kung marireplay ni Derek yan, pasok yan sa ating top 10 plays of the week. Ganyan ako mag-guard nun partner. Ang floor vision ko, Ay, ganun grabe. galing. Oh. Ayan partner, yung pasa na yun at natira atid sa atin ng Highlands Legazpi. Ayan ang partner. Sarap ulitin ang pasa ni Ambert. Grabe. Ganyan akong Ang ganda ng pass break ni Tolentino. Nasalo ng ating butihing mga cameraman and crew. And eto na nga, sinagal. And may makikita ba tayo dito? Pableo with that Slama Jama! ayaw ng ng tangang. Dalawa dapat. Alley-oop! Ayun. And off the board. Dunk. Parang na to, all-star game na partner ng nangyari. All-star game. All-star game na